musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Good afternoon, Ayas and Mindanao. Kumusta? Ang mga Katagalugan, sa mga Katagalugan, magandang hapon po sa ating lahat. Visayas, labi na ang mga Cebu, maupay, maayong. Maayong hapon, kanatong tanan, labinahan mga waraynon, didi Region 8, Tacloban, Leyte, Southern Leyte, Biliran, han tulong nga probinsya, han Samar, Northern, Western, and Eastern, maupay nga kulop, haaton nga tanan. Welcome, hininga aton taramdan, naliwat, Lunes nga edisyon. Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Siyempre na kung didi kabay-abay, Kuya Romar Samson, ang pinakakusgan. Ang kaupot ko naliwat, as usual, nakon kaupot si Pastor Ruben Dudong Plaza. Yan, sanong ko hatag iyo, hi Pastor Ruben, ihahatag ko iyo, wala ko naupod. Yan, siyempre sanong ko balitaw, ikato ha iyo, sanong ihap kita magtikam, hiningaton taramdan, natuan kitahan mga prayers, sinagihan mga prayers, pagampo, sangkuni, natuaton po ka Diyos. Ako nihatag kanikan Pastor Ruben Dudong Plaza. Purihin po mga kapatid ang ating buhay na Diyos sa oras na ito. Samahan niyo po ako sa panalangin sa sandaling ito. Yuko po natin ating mga ulo upang ang banal na Espiritu at siyang kumabay sa atin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, Panginoon Kristo, amang banal sa oras nito, Panginoon. Kami po'y nagpapasalamat ng buong puso na narito po kami ngayon upang, O Diyos, gawin itong programa na ito. Hindi po ang aming sarili, kundi Ikaw, O Diyos, ang aming nasahan na Ikaw, Panginoon, ang laging sumabaybay sa amin. Siyang magbakod sa aming Panginoon. Pagkakatan mo kami at sa lahat Panginoon na nakatutok sa programang ito at nakasubaybay. Pagpalain mo sila Panginoon. Ikaw Diyos ang magbigay ng kapayapaan sa kanila. At pong ibabalik ang mga paburat mo sa salamat sa iyo lamang dakilang pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon
sa iyong harapan upang magpuri. Tanggapin mo ang aming pagsamba. O Jesus naming Ama, purihin ka, O Diyos, sambahin ka ng buong katapatan, luwalhatin ka sa habang buhay, kadakilaan mo'y walang kapantay. Panginoon, nawa'y ibuhos mo ang iyong banal na Espiritu. Pagsamo ko, nawa ay dinggin mo. Papuri ko'y para sa'yo. Purihin ka, O Diyos, sambahin ka ng buong katapatan, luwalhatin ka sa habang buhay, kadakilaan mo'y walang kapantay. Purihin ka, O Diyos, sambahin ka ng buong katapatan, luwalhatin ka sa habang buhay, kadakilaan mo'y walang kapantay. Purihin ka, O Diyos, sambahin ka ng buong katapatan, luwalhatin ka sa habang buhay, kadakilaan mo'y walang kapantay. Purihin ka. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan, purihin ka ng buong katapatan. Ayan. So, amo to ang kanta nga sa Christian song. Original composition gihapon. Ayan. Kumusta? Pwede ka mo magpa-shout out ito yung mga loved ones. Nga ito yung mga Dabar Gods. Nga ito yung mga friends. Ano? Ito yung mga friends. Pwede niyo i-shout out. O i-like, share, i-subscribe, like,
share la niyo ini nga aton live kita yan ha Facebook page Art Ramasasa Facebook page ngan and Art Ramasasa YouTube channel. Okay, akon ihatag anay ang pangumusta nga iyo. Akon ihatag hi Pastor Ruben Dudong Plaza. Salamat Papa Art sa oras na ito na ito'y binigay mo sa akin. Magtagalog naman ako. Okay. Sapagkat ito po ay ang programang ito ay alam ko po ay napakalawak ang inaabot ito. Hindi lamang dito sa buong Pilipinas kundi sa ibang bansa ay kami po ay nakakaabot sa sandaling ito, sa oras na ito. Okay, kumusta po ang bawat isa sa bawat nakasubaybay sa programang ito? Kumusta po kayo mga kapatid, mga kaibigan? At laging tatandaan, lagi po manatili na mayroong kapayapaan sapagkat ating inasahan ng Banal na Espiritu. Siya pong laging bigay sa ating ng kagalakan, kalakasan, lalo na sa kapangyarihan. Sama natin mga kapatid. Sa buong ito pong buong region ito, lalo na doon sa lugar po ng Biliran, sa lahat po ito po ay nakasubaybay ngayon. Nawa ay nandiyan kayo sa mabuting kalagayan, sa mga Espinazo family. Kung pinukumusta dyan, kumusta po kayo? Kumusta po ang mga Niras family? Kumusta po ang bawat isa sa inyo? Nawa ay nasa mabuti kayong pinalalagyan ng kalagayan. Purihin ang Diyos sa sandaling ito, Papa Art. Ayan, sige. Tuloy-tuloy tayo, Pastor. At bago tayo pumunta doon sa ating musika, ano ang ating paksa ngayon, Pastor? Napakaganda po ang mensahe ng unang mensahe kanina ng awitin. Ay gusto ko po yung sundan yung sinasabi kanina na purihin ng Panginoon Ng buong katapatan. Yan. Ito po, yung ating pag-usapan, Papa Art, kung paano umibig tayo ng buong katapatan. Sa Diyos yun, diba? Oo. Sa Diyos yun, mga minamahal namin mga taga-subaybay. Okay, yan ang ating paksa ngayon, Pastor. Opo. Okay, before that, punta muna tayo sa susunod na musika para ang sunod, yan na ang ating pag-uusapan. Purihin ang Diyos ng buong katapatan. Okay, sige. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Salamat po Panginoon sa kabutihan mo. Ang dati kong buhay ay unti-unti mong binago. Ang mga kasalanan ko ay pinatawad mo. Panginoong Jesus, kay buti mo. Kaya ako ay narito umaawit sa'yo upang purihin at sambahin ang banal na pangalan mo. Panginoong Jesus, nawa ako'y kalugdan mo at pagharian mong lagi ang puso kong ito. Napakabuti mo, o Diyos sa buhay ko. Salamat po Panginoon sa dakilang pag-ibig mo. Napakabuti mo, o Diyos sa buhay ko.
Kaya ako ay narito umaawit sa'yo upang purihin at sambahin ang banal na pangalan mo. Panginoong Jesus, nawa ako'y kalugdan mo at pagkarian mong lagi ang puso kong ito. Napakabuti mo, o Diyos, sa buhay ko. Salamat po, Panginoon, sa dakilang pag-ibig mo. Napakabuti mo, o Diyos, sa buhay ko. Wala kang katulad, Panginoong Jesucristo, ay buti mo. Napakabuti mo, o Diyos, sa buhay ko. Salamat po, Panginoon, sa dakilang pag-ibig mo. Napakabuti mo, o Diyos, sa buhay ko. Wala kang katulad, Panginoong Jesucristo. Napakabuti mo, o Diyos, sa buhay ko. Salamat po, Panginoon, sa dakilang pag-ibig mo. Napakabuti mo, o Diyos, sa buhay ko. Wala kang katulad, Panginoong Jesucristo, kay buti mo. Panginoon, sadyang kay buti mo. Ang tunog at musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Sadyang kay buti mo, isang original na composition. At bago tayo mag-umpisa, binabati ko pala yung mga churches, Pastor. Batiin natin yung mga churches. Churches. Oo, kung may mga kilala kang mga church, batiin mo na. Binabati ko po. Kumusta po ang mga church? Sa lahat po dyan sa Pangasinan po, Bukalyon. Habang bumabati ka ay babatiin ko muna itong aking kape. Okay, batiin mo muna yan. Yun po sa Pangasinan, Bukalyon, kay Pastor Dondon Romero, Pastor Noel, doon po sa New Garcia, ay binabati ko po kayo, lahat ng mga kapatid natin dyan. Binabati ko po, kumusta po ang bawat isa sa inyo. Ay, nasa mabuti po kayong kalagayan niyo. Yan. Dito man, sa lahat po ng mga church dito sa Tacloban, binabati ko po kayo ng pagbati na bilang isang tagapagsunod o tagasunod sa ating Diyos. Purihin po ang ating Panginoon, nawa ay nasa maganda kayong kalagayan, mabuting kalagayan, mga minamahal na yung kapatid. Praise God. Ano po, Papa Art? Ayan, binabati ko rin ang Church ng Dulag sa pangangalaga ni Pastor Angel Culiado. Yan. Hello, Pastor Angel. Oo, nandoon kami sa Dulag kahapon at belated happy anniversary. At binabati ko rin yung Church ng Del Carmen. Dulag pa rin. O binabati ko yung Church ng Del Carmen sa pangangalaga ni Pastora Himalin. Yan. Himalin Estonilo Coleado. Yan.
At binabati ko rin yung Church ng Palu, Kapirawan. Ayan, sa pangangalaga ni Pastor Jeruel Montera. Ayan, hello Pastor, Pastor G. Ayan, at binabati ko rin yung Luog Church ng Pasay, Barangay Luog ng Pasay, sa pangangalaga ni Pastor Antonio John Montera. Ayan, kumusta Pastor? At binabati ko rin yung Katabay Church sa pangangalaga ni Pastor Roberto Bert Samson. Ayan, siyempre pag bumati tayo ng mga church pastor, kahit pastor lang ang na-mention natin, kasi hindi naman natin kilala lahat, pati na yung mga Pati yung mga members. members. Pinabati kayong lahat. Ayan, ayan. Kasama na po yung mga pinapastoran mo dyan, Pastor. Yan, siyempre. At yung Kalipayan Church sa pangangalaga ni Pastor John Montera. Yan, dito sa Kalipayan yan, Saktahan. At binabati ko rin yung church sa pangangalaga ni Pastor Nick Bibiro, ang Haro Church. Yan, at dyan din sa Kalipayan Church. Oo. Yan, sa pangangalaga yan ni Pastor Nick Bibero, ni Casio Bibero. Yan. Kumusta po ang bawat isa sa inyo? Ayan, kumusta kayo? Wala na ba, Pastor? Nakalimutan ko pala yung church pala dito sa sa Irubel, kaya sa pangangalaga po ni Pastor Rico Mantilla. Kumusta po? Doon po sa Biliran, sa pangangalaga po ni Pastor Edwin Pahayahay. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Kasama na po siyempre yung mga kanyang pinapastoran. Lahat po ng mga kapatid. Kumusta po ang bawat isa sa inyo? Ayan, at tayo na po ay pumunta sa ating paksa. Ang ating paksa ngayon ay katulad ng pag-ibig ng Panginoon ng buong katapatan. Katapatan. Yung unang mensahe kanina ng awit, Awit. Ayan, Ito po. Pastor, sige. Oo. Kaya muli ay magandang hapon po sa bawat isa, lalo na doon sa mga nakasubaybay po sa programang ito. Amin pong hinihiling ang inyong pakinig na nawa ay ipiling po ninyo ang inyong mga tainga at mag-iman ang inyong mga mata. Pero mas maganda yung tainga na lang, wag yung mata. Kasi baka sabihin ay di rin mga gwapo. So, ito po mga kapatid at aming mga kaibigan sa sandaling ito, ito po yung nakatutok sa programa ito. Mayroon po kaming ibabahagi. Ayon po sa sinabi kanina, ang paksa po natin ay ang katapatan po sa Panginoon. Okay? Kaya kung paano po tayo nagtatapat, mga kapatid, mayroon pong sinasabi dito ang Panginoon sa aklat po ng Matthew. Ito po ay sinabi ng ating Panginoon. At sa kanila na ito po, Matthew 22:35 hanggang sa 38. Ganito po. At isa sa kanila na tagapagtanggol ng kautusan ay tinanong siya ng isang tanong upang siya'y tuksuhin. Guro, alin baga ang dakilang utos sa kautusan? At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. Kaya paano po ang ating pong mapagsamang kapatid ay ang pagtatapat. Paano natin may ibig ang ating Panginoon ng buong puso, buong kaluluwa? Yun po ang tanong. Kung paano natin may ibig
ang Panginoon ng buong puso at buong kaluluwa. Mayroon pong sinabi po sa Matthew ang ating Panginoon. Ito po sa Matthew 15, ganito po ang sabi. Kasi marami po ngayon nagsasabi, Panginoon, iniibig kita. Panginoon, tinutupad ko yung mga utos mo. Pero ang sabi po ng Panginoon sa Matthew 15:8, pakinggan po natin sa salita po ng Tagalog. Ito po ang sabi sa Biblia. Ang bayang ito'y ginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Sa 9, datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo sa kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao. Kaya ang sabi po ng Panginoon, ginagalang po siya ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo po. Kaya marami po ang nagsasabi na ito po ay totoo at buong katapatan, no? Pero hanggang sa labi lang at hindi po mula sa puso. Kaya hindi po ginaganap ang mga utos ng Panginoon, lalo na yung sinasabi po sa Matthew 22, 37, na ibigin mo yung Panginoon mong Diyos ang buong puso, buong lakas, buong kaluluwa. Paano natin maiibig mga kapatid ng ganun? Sapagkat ang ating pag-ibig, ang ating sinasabi ay hanggang sa labi lang, hindi po galing sa puso. Dahil ang nalaman ng ating puso, iba po yung sinasabi ng ating labi. Yan. Yung sinasabi ng ating labi, Panginoon, ay mayroon akong katapatan. Saan ngayon ang katapatan? Sapagkat ang sinasabi po ng Biblia, mga kapatid, mayroon po sinasabi si John, dito po sa aklat po ng John, chapter 4, verse 23 and 24. Pakinggan po natin, mga minamahal. Datapat dumarating ang oras at ngayon nga nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya ay nagsisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Okay? Paano po tayo makakapagsamba at magiging tapat tayo sa katotohanan, mga kapatid? Kung ito'y hindi po totoo, sapagkat ang marami po ngayon na sinasabi nila na sila daw ay gumagawa sa kalooban ng Panginoon. Ngunit hindi po maaari, mga kapatid, nang sasabihin natin, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa. Bakit? Yung mga sinabi kanina ng Panginoon, ginagalang ako ng inyong labi, ngunit ang inyong puso ay malayo sa akin. Ang inyong pagsamba ay walang kabuluhan na ginagawa ninyo sa mga tao. Kaya yun po, mga kapatid, ano po ito dapat? Hindi po tayo dapat makapaglingkod ng dalawang Panginoon. Pakinggan po ninyo, mga kapatid, sa Mateo 6, verse 9, ganito po ang sabi ng Biblia. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang puno at ang kalawan. At dito'y nanghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na do'y hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang. At do'y hindi na nangahuhukay at hindi na nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Dito po, sa 24, ganito po ang sabi. Sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuutan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya'y magtatapat siya sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa, hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Yon po, mga kapatid. Kasi mga kapatid, marami po ngayon na nagsasabi siya po ay naglilingkod ngunit hindi niya ginaganap. Paano mo magaganap yung sinasabing buong puso, buong lakas, buong kaluluwa? Kaya yun po, yun ang napakaganda ang mensahe kanina.
kung ito'y matupad ng isang alipin ng isang Diyos na gumawa ng langit at ang lupa. Ikaw ay isang alipin, ikaw ay nakakapaggawa o gumagawa ka sa sinasabi po kanina ng 22, Matthew 22:37, 27. Ito po, dapat ang inyong sinasabi ay yung tuparin. Kasi sabi ng Panginoon, hindi ka makakapaglingkod ng dalawa. Kaya, ibig sabihin, mga kapatid, pawawalan natin yung isa. Pero nakikita natin ngayon, maski yung mga ito pong mga may kakayahan, ano? Ito pong may mga kakayahan sa kanilang buhay. Sinasabi nila, sila daw ay naglilingkod sa Panginoon. Pero sinasabi ng Biblia, hindi po tayo pwedeng makapaglingkod ng kayamanan at sa Panginoon Diyos. Yung dalawa po. Ibig sabihin, kung ikaw ay isang mayayaman talaga, ibig sabihin, hanggang sa labi lamang tayo. Eh, wala tayong magagawa kasi yung sinasabi ng Biblia. Ay, mayroon sinasabi po, si First John, si Juan, First John, mayroon pong sinasabi dito. Ito po ay maglika lamang tayo mga kapatid. Sa First John po, ganito po ang sabi ni Juan. Ganito po. Sorry po. Praise God. Ganito po. Ganito po ang sabi sa chapter 4, no? Chapter 4, verse 4. First John chapter 2, verse 4. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Yan po mga kapatid. Kaya makikita po yan kung ikaw ay tumutupad. Ibig sabihin, hindi makikita sa iyong buhay. Ibig sabihin, kung ikaw ay magsasabi na ikaw ay umiibig sa Panginoon at ikaw ay talagang tinutupad mo yung sinasabi. Ano pa yung sinasabi kanina pa part, yung awit mensahe? Yung may Purihin ka katapatan. ng buong katapatan. Purihin ka ng buong katapatan. Pag sinabing buong katapatan, ibig sabihin, wala pong halong libadura yan. Amen? Wala pong halong pagsisinungaling. Amen? Kaya ibig sabihin, faithful. Faithful po yun. Kaya, paano natin masasabi? Kasi, kung halimbawa sinasabi mo na buong katapatan, pagkatapos ay mayroong nakikita sa iyong buhay na ganyan ka, ay hanggang sa labi lamang hindi mo nanggaling sa puso. Amen? Yan sinasabi po na paano natin maiibig ang Panginoon ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa. Kung ang nakikita mo sa kanyang buhay ay yung mga bagay na nasa sanglibutan ng buhay. Ang makasaglibutang ng mga bagay na nasa kanya. At ito pa ang masaklap, mga minamahal. Nandyan na yung mga bagay sa iyo. Ito pa ay hindi mo kayang ibigay sa mga nangangailangan. Kasi noong unang panahon, at hindi lang noong unang panahon, kung ikaw talaga ay alipin ka ng Panginoon, kung ikaw ay mayroon kang mga bagay na nandyan sa iyo, at gusto kang sumunod sa Panginoon, sabihin, ibibigay yung mga bagay na mga kasagutan at patay, ibabahagi mo doon sa mga tao. Wala. Huwag mong bigyan yung mayroon na. Kasi yung mayroon, hindi na rin nagaling. Yung mga wala. Kaya yun po mga kapatid, kung mayroon po kayong comment dyan, pwede po kayong mag-comment kung ano po ang i-comment sa ating po paksa. Purihin ang ating Panginoon. Pabart.
yan po ang ating paksa ngayon. Kung gusto ninyong, kung correct niyo mag-share, mag-participate pala. Yan. Sige, welcome ka mo mag-participate. Mag-participate, mag-comment lang ka mo, ha? Mag-comment lang kayo dyan sa baba, sa comment section, para mabasa natin. At live tayo sa YouTube, sa Art Ramasasa YouTube channel, at ganun din sa Art Ramasasa Facebook page. Okay, bago tayo tumanggap ng mga komento o anuman dyan, ang susunod na awit, ito muna. Dalaygon ka, Amahan. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Pagkasimbahon ang imong ngalan, Diyos nga labing gam-anan, among pag-aawitan. Ang ngalan mong balaan, himaya o kadungganan, alang kanimulangan. Hilihitok na ang imong kaayo, o among Ginoo. Busa padayon kaming pag-aawit sa atubangan mo. Ikaw among halangan, o pagayupuan. Ikaw lamang, Ginoo Jesucristo, ang among pagaluthan. Imong ipakamatyan ang among kasalanan, tungod sa dako mong luma, kinabuhi iusikan. Hinihitukhan ang imong kaayo, o among Ginoo. Busa padayon kaming pag-aawit sa atubangan mo. Ikaw among halaran, o pagayupuan. Ikaw lamang, Ginoo Jesucristo, ang among pagaluthan. Ikaw lamang, Ginoo Jesucristo, ang among kaluwasan. Dalaygon ka, Amahan.
Ipaalam sa Panginoon ang kahilingan mo at siya'y Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. kanya nakikita ang iyong mga pagluha at siya'y tutulong sa'yo. Kasama mo lagi ang Panginoon. Diyos ay sumasa atin sa hirap. Siya ay kapiling natin, Emmanuel. Gabay ka sa lahat ng panahon, ikaw ay purihin. Ikaw ang Diyos namin, Emmanuel. Emmanuel. Kanyang nakikita ang iyong kahirapan at ikaw ay kanyang tangan. At kung ito ay di mo na kaya, ikaw ay kakalulin niya. Kasama mo lagi ang Panginoon. Emmanuel, Diyos ay sumasa atin sa hirap. Siya ay kapiling natin, Emmanuel. Gabay ka sa lahat ng panahon, ikaw ay purihin. Ikaw ang Diyos namin, Emmanuel. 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 Yan. Okay. Lungat kita naton mga comment. Kuya Romar. Ako matapos ng hatila, ako masunod. Oy, kadakan Aisel Paharilla Graba. Sering niya. Maupay nga kulob, kuya. Ayan. Ako maluhod, hatila, ako matapos ng hatila, ako masunod. Kadaliwat kan Lito Baclion. Sering ni Lito Baclion. Shout out Papa Art nga tuit mga taga-barangay Maslog, Lawaan with the Eastern Samar. Kadagihapon kan Arnold Obinya. Sering niya. Shout out sa Barangay Bugas. Idol. Uy. Idol ha? Pa-shout out sa Barangay Bugas, Idol. Salamat. Ayan. Thank you, Arnold. Marlene Espinosa.
Siring ni Marlene Espinosa mo pa nga kulop idol. Idol nga liwat ha? Ha? From Cavite. Yan. Oy, adi gihapon hi anaton soki hi Arnel Mabulak Gonzales. Oha. Siring niya maupay nga kulop Papa Art. Pag-greet po ako kan Patrick Abaluz. Ha? At Patrick Abaluz Labago. In happy birthday. Kan pa-shout out ako kan mga taga-barangay Patag Paranas Samar. Ayan, salamat Papa Art. Okay, God bless daw and more power. Thank you, Arnel Mabulak Gonzales. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Facebook ato. Hala, ha, YouTube. Diba? Kaya? Na ikaw, Kristohanon, ibang nakakira. Dayawon ka ang Diyos, ang kalangitan. Dayawon ka ang Diyos, ang kabukiran. Dayawon ka ang Diyos, ang kapatagan. Dayawon ka ang Diyos, mawalay katapusan. Dayawon ka ang Diyos, mawalay katapusan. Dayawon ka ang Diyos, mawalay katapusan. Oy, siring ni Lorcan Intikro. Magandang hapon po, sir. Yan. Nagpapa-shout out daw siya. Channel. Dominic Channel. Shout out. Ayan. Pamati ko vloggers ini. Ayan. Uy, shout out sa lahat ng mga vloggers, ha? Oo. Sinashout out natin ang lahat ng mga vloggers. Oo. Pastor, welcome to Biribit. Tirahan mo, banatan mo yung isa. Ayun na. Okay lang, okay lang. Okay lang? Oo. Talaga. Birahin na, bagay birahan pa iba. Ayan, sige. Salamat sa nagkomentaryo. Salamat sa mga comment sa Facebook and YouTube. Ayan. Yung ating paksa ngayon, kung gusto ninyong mag-participate, oy, kay Pastor Rino Ochia, dyan sa Sugod Church. Ayan. Ayan, sa EMC Church. Ayan. Kay Pastor Mark Lopez, dyan sa Cordoba, Lapu-Lapu, Cebu. Ayan. At kay Pastor Kilakil Mandawi. Ayan, Pastor Kilakil sa church ni Pastor Folding Kilakil. Ayan. Kayla Jason, kayla Brian, kay Marvin, at kay Ate Bibi, Doña Carmelita, Doña Carmelita Gorgonio Kilakil. Ayan, Ate Babes. Okay, Pastor, sa iyong panahon. Kaya, lahat po na mga nakasubaybay ngayon, kaya wala po kayong mga komento doon patungkol po sa atin na napag-usapan ngayon. Ito pong ating paksa. Mag-comment lamang kayo dito po kung ano po ang inyong ipaabot sa amin sa ating pong topic ngayon. Kaya salamat sa Diyos na po ay lagi kayong
nasa mabuting kalagayan. Ami pong hinihiling lagi ang inyong laging pagsubaybay na huwag kayong magsawa, mga minamahal namin na taga-subaybay sa programa ito. Kaya lahat po ng aking mga kapatid, aking pong binabati kayo ng magandang hapon sa oras nito. Nawa, ito pong ating napag-usapan ngayon dahil ito po ay napakahalagang bagay po ang sinasabi po na tayo po ay mayroong katapatan sa ating Panginoon. Kung tapat po tayo mga kapatid, dapat ang sabi po, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong lakas, buong kaluluwa. Ibig sabihin, pag sinabing buo, wala po yung, hindi po yung pwedeng i-1/4, Kalahati. o kalahati, o 3/4. Pag sinabing buo, siya lamang mga kapatid. At yun po, dapat ang ating pong napag-usapan ngayon, inawa, kung ano man ang inyong mga komento, ipaabot ninyo. At kung ito'y hindi ninyo maunawaan, at ibig sabihin, kung hindi po kayo magkomento, mga minamahal, ito po ay naintindihan ninyo ang talata. Naintindihan ninyo ito po, ang Biblia na nakasulat po dito na aming binasa. Pagkat ito po ay aming lamang babasahin. Sabi po ni Apostol Pablo sa aklat po ng 2 Corinthians chapter 4 verse 5. Basahin po natin mga kapatid. Ito po ang sabi niya. 2 Corinthians chapter 4 verse 5. Ganito po ang sabi ni Apostol Pablo. Sapagkat hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus na Panginoon. At kami ay gaya ng inyong mga alipin dahil kay Kristo. Ay pong amin pong binabasa, mga minamahal, ito po ay galing sa Biblia, gaya lang kami ng inyong mga alipin. Hindi po yun galing sa amin. Kaya, yun po, ito po ang nagsasabi, kaya nasabi po ni Juan, mga kapatid, pero kung sinasabi si Juan dito po sa aklat po ng John, kasi ang mga karamihan ngayon, Papa Art, ang karamihan ngayon ay ito po ay hanggang sa labi lang. Hindi po talaga mula sa puso. Pero although sinasabi po ng Biblia na ang kanyang sinasabi ay galing sa puso at pag lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso. Pero sinabi din ng Panginoon na ang bayang ito ay pinupuri ako ng kanilang labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Ang kanilang pagsamba ay walang kabuluhan. Kaya sinasabi ng Panginoon din. Mayroon pong sinasabi si John dito po sa 1 John, kapatid. Atin pong basahin sa 1 John chapter 3 verse 18. Pakinggan po natin, mga minamahal. Mayroon pong sinasabi dito si John sa unang Juan chapter 3 verse 18. Kaya ito po, pakinggan po ninyo. Mumunti kong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita ni ng dila man, kundi ng gawa at katotohanan. Ayun po mga kapatid, maliwanag ang sinasabi ng Biblia. Mayroon talagang nag-iibig lang hanggang sa salita lamang at hindi po nanggagaling sa ating mga puso. Dapat wag daw sa labi lamang, kundi ating pong tuparin yung mga sinasabi natin. Amen? Ngayon po mga kapatid, ito po ay dapat ating pong sundin. Kung anuman po ang ating sinabi o ating pong paglilingkod sa Diyos na tayo nagsasabi na iniibig natin ang Panginoon. Kaya sinabi ng Panginoon sa 14:15 po ng Juan, sabi niya, kung ako inyong iniibig, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Amen. Kaya doon po makikita yung mga sinasabi ng Panginoon. Kaya sabi niya, ibigin niyo ako ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa. Kanina binasa natin doon sa
First John chapter 2 verse 4, ang nagsasabi siya ay nakikilala ko siya pagkatapos hindi ginagawa at hindi po tumutupad sa mga utos, ang tao niya ay sinungaling at ang katotohanan ay wala po sa kanya. Yan po ang sabi ng Biblia, mga kapatid, mga minamahal. Yeah, yun po, ito po ay amin pong hinihintay ang inyong mga komento patungkol dyan. No? Kung mayroon po kayong mga comment, ipaabot lamang ninyo sa parihin ng ating Panginoon. So, Ayan, napakaganda ng ating paksa, Pastor. Talagang, mag-comment lang po kayo. Kung gusto ninyo mag-participate nitong ating paksa ngayon bilang may buong katapatan. Ayan, mag-comment, mag-ano lang po kayo kung gusto ninyo mag-participate. Ano ang masasabi ninyo sa paksa ngayon? Okay, bago ang lahat, isang tugtugin muna para sa ating lahat. okay, tingnan po natin. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. May duhang dalan, pagpipilian, nga amuan magdadaraan aton kakatuan. Damo inin nasulod, haluag nga dalan, dara kay waray gindi diri, bisan ano paman. Pero hakatapusan, kalaglagan, ang ira mga kalang. Sanglit, sangkay, angay, kagud mamati, may paglaupaan, imo kinabuhi. Kung madaog ka lang, Hesu Kristo, hingyap nga langit, maaangkon mo kay Jesus la andalangan kamatuuran. Haiyagi hapon bisan kinabuhi, Diyos siya. Angay daupan. Buti ay laan na sulod, haligutay nga dalan, dara kay makuri daw ang ginaagian. Kung aada ka na hini nga paglaktan, ayaw nagud pagbalik pa hakalibutan. Kay ansang utang Charger disconnected. Charger connected.
ayan, medyo na ano, oo, na nagkaroon tayo ng technical problem kasi mukha yata yung pusa ko, Pastor, ay nag-ano siya, nag-aaram pag-operate. Pare na Hebarang Tagalog, nag-aaram pag-operate. Talagang matuto. Oo, gustong matuto mag-operate yung aking pusa. Ayan, sige, shout out sa mga taga SOS. Ayan, sa pangunguna ng aming president dito. Ayan, sa SOS Bill, Kawayan Bill, North Bill. Ayan. Sa SOS and Habitat Lot 4466. Sa pangunguna ng aming presidente at mga officers, pangunguna ni aming presidente Ernesto Cuyag Jr. Yan, maupay nga kulok haaton nga tanan mga taga SOS. Didet iyo, Pastor, shout out mo. Shout out dira. Kumusta ang didaha Black 20 kanan akong mga kablak. Kayo ay nandiyan kayo sa mabuting kalagayan. Yan, mga kablak mo yan, mga black beauty. Mga black. Kablak. Filter. Na? Kablak beauty. Mga kablak. Diyan sa GMA, Black 20, GMA Kapuso Village. Black belter talaga. Lahat po. Lahat na po. Yung mga taga GMA Kapuso Village. Lahat po. Ay, kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Sino ba ang president ninyo dyan sa Homeowners Association? Hindi mo kilala, no? Sa ngayon ay hindi ko nakilala. Ewan ko kung sino na po yung presidente ngayon. Oh no! Oo, kilala ko pero namatay. Namatay na yung presidente. Pero kilala ko lang si Marvin Isanan. Sanan. Yan. Pero ngayon parang ewan ko si Iba nang hinahawakan ni Marvin Isanan. Nasa ano na? Sa Isandanas. Bilo. Kaya yun po, minamahal namin mga taga-Chimay. Maski taga-Chimay ako, hindi naman ako nagtatanong dyan kung sino po ang ating presidente. Ang importante dyan, maski hindi tayo presidente, ay lahat po ay wala tayong pinakamasa. Wala po tayo. Ayun po. Kaya lahat po ay sa akin, lahat po kayo ay maging presidente sa akin sa akin lang yun. Ewan ko sa iba. Kasi kaya nga hindi ako interesado dyan magkilala ng mga presidente kung sinong presidente. Dahil kung gusto presidente mayan o hindi presidente, pantay-pantay po ang pagtingin sa kanila. Kung gusto nilang tingnan ko sila na parang presidente. Anong pantay-pantay, Pastor? Pantay-pantay bang paa? Yung pagtingin ko sa kanila. Pagtingin. Pantay-pantay ang tingin pag hindi duling. Hindi talaga. Siyempre, pantay. Yung pantay, kung sa winaray, tutrupal, para preyo. Bagalat kuwan, bagalat ora priya. Tutrupal, para preyo yan. Bronyog. Ibig sabihin, lahat po ay pantay. Tutropong, tutrupad, tradong. Tarado. Shout out din sa mga pabahay, Didaha Aerobil. Siyempre, ikaw po dan era leader, Dida. Kaya siyempre, di kami nangingilala at yung mga leader. Pagkilala na niyo. Oo. Pag-comment talaga mo dito. Oo, pag-comment sila kamo para mangilala kami. Amo presidente, amo. Oo. Didaha Aerobil, Didaha Corbil,
Ayan. Oy, an Samsung ngan makabasag ngan kamison. Shout out sa iyo, ha? Shout out, shout out. Kada kaninday Marit nga nagtitinda. Uy, nagtitinda ba yan ay mama? Mac? Ayan, oo. Mapaso yan na iton quick. Samtang na nadalugdog, marasa kumaunhin quick. Oh no! Oh, marasa pa naman tiyak quick. Ayan, baseball. May niya fishball. Ayan, diri baseball, ha? may niya fishball. Ayan. Fish. Ay, nga fishball. Ang isda ini nga nagbabasketball. Oh, Aw isda. isda nga nagtatangag hinbula. Oh, ano ba? Isda nga hinbula kay Fishball. Fishball. Kwan ini, pastor, siguro ini nga fishball. Ang isda ini nga nagdadarahin bula. Kaya amo ko dito yan, karon siguro nito kay isda. Kung mag-iwi na rin nato, fishball. Ito po ay Isda nga, hinbula. may dara nga bula. May bulat po. Mami po. Para man ito, pastor, sinisiri nga, ano kunot marasa? Ang ampalaya nga binunayan o ang bunay nga inanampalayahan? Anong pagkakaiba ko nito, pastor? Eh, kung itimpo, pareho na tira. Pero kung May pagkakaiba. may pagkaiba tira dito, kay Ginoo naman ang palaya. Dere, pastor. Ang pagkakaibahan, ang palaya nga binunayan, nganhan bunay nga inampalayahan, kay ang bunay nga inampalayahan, damo ang bunay kontra ang palaya. Kay subak naman ang palaya. Pwede gihapon. Pwede Ang ampalaya naman nga binunayan, mas damuan ang palaya kontrahan bunay. Kay subak naman ang bunay. Pareho Oh no! Pareho itong isisiringan. Pareho itong isisiringan kung ano ang marasa nga utan. Ang baboy kung ang baboy, ang manok, ang pasayan, utan. Eh, subak pala ko nung Subak pala. Subak pala nga ko ito. Marasa na nga ni. Kasi pag unang Kasi utan. panutan. Kaya inuna ni ang baga marasa ng kamuti. Eh, sigurado ko na marasa ka ng kamutan lang. Di sa nga nga utan nato, basta ang subak amo at subak. Yaring pahankuan. Padi, mo pa'y kuno nga, di ka na high blood, kay mahilig ka man yung baboy. Na high blood lugod ako padi, basta wala yung baboy, bulad na tura. High blood man niya, kaya nag Oh na no! taas man na niya. Koray, sura, bulag na. Nangangala siya, nahatasan niya dugo. Ayan, sige, comment sa, shout out ngayon, han mga nagbe-birthday, yan ang adlaw. Shout out nga daha iyo. Ayan. Happy birthday, happy birthday. Happy Ito na. birthday, oo. Siyempre. Pwede ka mo mag-comment kung hinuan na iyong mga urupod nga nagbe-birthday. Pwede ka mo mag-request ng birthday nga Christian song. May na ba? Oh no! Yan ang hindi pa natin nagawa. Kasi baka Ang sulat ko. yan na Masing pwede ito. pagpapa- Happy birthday, Lord. Pwede nga Oh yan. no! Ano? Gusto mong mapakinggan? Sige daw. Sampulan ko. Sige daw. Di ba yung sa sanglibutan, happy birthday to you. May da ka. Pwede mo katahon, Pastor. Isang ano lang. Kasi sample lang naman ito. Isang bagsak. Oh. Kasi sabi ng sanlibutan, yung mga sa sanlibutan, happy birthday to you. Ito naman ang Christian, hallelujah to you. Very happy birthday. Oh no! Hindi po siya happy. Hallelujah. Hallelujah to Lord. Hear it to you.
pinapatawa lang namin kayo. Ayan, Pero gawin mo yan ng happy birthday yung medyo may pagka sa Christian. Actually, yung happy birthday, yung birthday, wala namang nakalagay sa Oo, Bible. wala naman talaga yan, yung birthday. Mayroon. Mayroon yung kay Hope. Yung mga anak ni Hope, sabi ni Hope, mag-alay kayo sa Panginoon. Pero dito po sa... Pero ang ginawa ng mga anak ni Hope, nag-inuman sila, nagkainan, nag-party-party, hanggang sa inano sila ng tubig, baha. Mayroon din yung kay Herodes. Doon naamong ang ulo ni Juan. Oo, yung Inalay yung ulo ni Juan. Kaya hindi po yun napaka-importante po mga kapatid yung birthday. Yung pong sa atin na lang, yung pinahalaga natin dyan, Papa Art, yung pagpasalamat sa Diyos na tayo ay nakaabot sa ganyan na mga taon. Thanksgiving. Oo. Kasi po yung mga birthday po, kung atin po yan atin pong tututukan yan, wala po tayong matibay na ano dyan sa ano ba yan? Kaya kasi yung kahulugan dyan, yung sinasabi na parang ginawa nila yun, di ba? Tinuman nila yun itong akuan pag-abot ng Tinupad nila. Tinupad yung ang hinihingi, ano? Oo. Sa atin ngayon, hindi na tumutupad, di ba? Pag sinabi, kuan ako ang karabaw ha, baka, pag abot ito nga kuan, hindi Iba man yan natupad, Pastor. Tupad Kay sa ano? dihaton, yan ay tinutupad. Tinutupad na tatagang kahin sa mil. Tapos, Pero pag gawas mo, 1,000, iban. Oh no! tupad yun na ano, yung cash forward. Yun. Cash for work. Tupad manggihap. Tupad sa winaray. Ayaw anay. Iibanan ang imsay sin 1,000. Kaya din 15 kilos nga bugas. Ibig sabihin, tinupad din. Tinupad. Tinupad din nila yung ano. Imbis nga bulig, nakukuhaan pa. Agoy. Hindi po. Ibig sabihin lang, tumutupad lang din sila. Tumutupad lang din sila. Yung mga utos kasi yan eh. Mahirap naman kung hindi sila. Talaga. Ang importante, tumutupad. Yung kumobra, tumupad. Tumupad. Pagkatapos, yung nagbibigay naman, Tumupad din. Tumupad din sa kanila. Hindi po masisisi natin. Dahil sila Wala. Wala tayong dapat. Tumupad lang din sila. Oo. Kasi Ang dapat natin ditong sisihin yung nagbabasol. Pagsisisi, pagbabasa. Balitaw. Ano lang yan ha? Patawa lang yan. Kasi malayo pong ibig sabihin sa tupad dito sa atin kaysa doon sa Tagalog. Kasi ang tupad doon ay ibig sabihin ay din niya aton ano po ang tumutupad ito na Natuman. Yan. Ayan. Iba din niya ato ni tupad. Kay tupad nga ni cash for work. Itong tupad din niya aton pag sirin nga baga ka nagtuon kahinda mo nga pagkaon masirin na nagtupad kuan nagpapatanom. nasirin gayon nga ano may patupad ga damo man ang iyo tuon ito nga patupad pastor kuan iton ito nga nagpapatanom ka. Siyempre ang nagpapatanom nagpapakaon ito ng mga nagtatanom. Ang tupad lagi may ito ng tupad. Ang sugat manggipat na era may kahulugan gipat tupad kay nagtrabaho manggipat to tupad gipat to pero at dito luwat ka ang sinasabi mo na mayroong kay tumupad din tinagalog yung sa kanila Tagalog yung tumupad sila sa kanilang mga siyempre inutusan sila tumupad lang mahirap naman hindi tumupad di ba? Oh no! Paratan na siring okay, ini libre ini nga akon mga produkto, waray bayad. Tapos pakuha ako mausa. Okay, sige, waray bayad. Tapos dito
Oy, kadian ayan na paggawas. Ah. Ano ko no? Wari mong bayad. O, wari bayad. Pero naaro lang kami sukli. Suklian nila ginaarap. Oo. Mhm. Lipong ang ula, no? Malipong, Paano man niya malipong. mga ngarong sukli nga wala nga ni bumaya? Amo nga ni, wari bayad. Inaaro lang ko nung sukli. Karoon lang itong sumakay. Para lang kang tambalan, pastor. Ahaman niya pagtambal, mastering. Ayo anay. Di, maaro kami. Uy, pinasering ka, wari bayad. Diri, donation. Awadi, 50. Aw, diri. Itam donation din hit, 300 is minimum. Dere ito bayad. Donation Dere, lang. donation lang. Donation lang ito. At ito nga 1,000, donation la ito. Kay, ikaw ba tatagan lo timbugas, 15 kilo? Wala agad ka, wari mo liwat awod nga, di ka mahatagin 1,000. Kasi, Aman hira, wari man liwat awod. siyempre, may bugas man yung 15 kilos. Oh, Pira luwat itong 15 kilos. Pira luwat ito. oh. May Diba? kilo yan at tag 50 na. Sobra. 15 kilos. Parang siguro. Sobra harani luwat. Oo, oo. 15 kilos. So, mabayad ka, kay may mo naman kwarta. Okay, dapat lang magbayad ka. Kay, 1,000 at tag 50. 1,000 na pagkaaram ko at 1,000 at tag 50 na 20 kilos. ngayon, Oo. Aw, Pero dear. kung man 1,000 15 kilos na karon sila mas duro dako pa presyo. Didahan. oo. Didahan. Mas Didahan. laro na kong presyo. Pero Oo. sige lang kami nakapaman sa Ismail. Kukuhaan 1,000 man lang. Pagpahiagom at tuan sobra, ganan kung- siya. Pero kung 20 kilos luwat ato, sakto luwat ang 50 ang kilo. Ayaw pagbuot. Di ikaw na lang pagbaligya. Balitaw pala to ha. Patawa lang to, patawa. Sige lang kay umabot nga nit panahon, amo na init, mahinana po. Panahon niya ano, pagkanintingan lang nakabutit panahon, ano panahon na namulit papaabot. Ito. Amo na. Amo ito nit panahon. Pag abot hit panahon, magsusugad na kita hini. Pero sige lang kay ito na mga bagay para haaton wala ito na mga bagay nakakasabot mga gitahan kaya sering dirito amo ang takbuhan dirito amo na akong panuyo din nakalimutan atong Yes. panuyo at pagsunod ang atong buhay ng Diyos Yan. amo ito at magluluwas ang aton lang so amo lagi papaabot tayo mga minamahal namon mga taga-subaybay na aton isipon nga habang wala pa po ang Panginoon paghanda na po manda na po tayo ano dahil baka mabutan tayo ma-surprise tayo mga kapatid mga minamahal ko kapagkat nalalaman natin mga minamahal yung mga ibang lugar di ba nasusurpresa sila ang dami na po na-surprise mga kapatid sa ibang bansa dyan sa maski dito sa Pilipinas Pero maaram ka, pastor, alam mo pastor, kung ang kaligtasan ay mababayaran lang, ang mga mayayaman ang unang maliligtas. Eh, siyempre ano din ako magsisikap din ako yung Oo, maman eh. oo. Eh, Siyempre magsisikap ako ni mama Halimbawa- kasi pwede, hindi po pwede maligtas yung pag hindi mabayaran eh. oh, Magsisikap halimbawa, sasabihin, sige, magbigay ka ng 1,000, ligtas ka na. ako. Ay, siyempre magbibigay ako. Tural. Magbibigay talaga ako kasi yung pang gusto ko na magkaroon talaga ako ng buhay na walang Oh, pero hindi yan ganun. Pero hindi po yan mga minamahal namin na kapatid. Hindi po yan ang utos ng ating Panginoon. Amen. Dahil ang utos ng ating Panginoon, maging handa tayo yung ating sarili. Lahat po ay hindi po tayo madatnan tayo kasi Papa Art yung sinasabi ng Biblia
talagang mahirap talaga magkaroon ng kaligtasan ng isang tao. Bakit? Ang sabi ng Biblia, dadatnan ang bawat isa, ang kanyang mga lingkod, na walang kapintasan, walang dungis, walang kulubot. Di ba? Aha. Eh paano? Kaya nga sinasabi ko, amo ito din sinisiring nga walang kulubot. Kumbaga ko, waray dumit. ibig sabihin yung kulubot, siyempre pag kulubot yan, yun ang ginagamitan ng plancha, di ba? Walang kapintasan. Di ba kung Oy, sa, pastor. kung sa damit yan, ay Oo. ginagamitan niya ng plancha. Alam mo, Pastor, pag magtapik ka ng kapintasan, pag dumarating ang eleksyon, lumalabas yung walang kapintasan, walang marangal, kumbaga ko, waray dumit. Ano yung sinasabing lumarating yung kapintasan? Kasi yung kapintasan, sa atin ay pag sinabing kapintas, pero iba yung Tagalog na mapintas. Diniha aton, sumiring ka nga nga mapintas. Ibig sabihin, Mapintas is matapang, matapang. kumbaga. Pero kung waray yun naton, waray dumit, buutan, mananong, naabot itong kada eleksyon, Pastor. Kaya dapat Kada eleksyon, liwat. yung walang kapintasan. Nga waray dumit, mananong, buutan, makidyos, makitawo. Ayun, Kada eleksyon, may dahito. yun ang sinasabi kanina, pero- di ba? Na-topic natin yan kanina. Pero nahuman na nga ng eleksyon, di rin na makitawo. Yun ang sinasabi ko kanina. Yung no! binasa natin kanina na ang kanilang labi ay pinupuri ako ng kanilang labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Ibig sabihin, yun po ang hanggang sa labi lang yun. Kung pagkatapos ay wala na, sa labi lang yun. Ayan. Yun po ang natutupad na sinasabi ng Panginoon. Pinupuri ako ng kanilang labi at ang kanilang puso ay malayo sa akin. Walang kabuluhan at siyang malinis. Kaya, Ayan. kapatid, kaya hindi po tayo, kasi talagang hindi talaga pwede papasok yung mga taong mayroon pong kulubot o dungis. Kaya, Dumit, dungis. yung dungis po, yung sinasabi, ibig sabihin, alam na natin yung dungis. Ibig sabihin yung dungis, ibig sabihin, Hawaray itong dumit. Oo, Kumbaga, mahugaw, di ba? Mahugaw. Oo. Dungis. Kumbaga, kung taong grasa, makita ka mga Mancha, taong grasa, sabihin na lang natin mancha. walang kulubot. Ay, alam natin yung kulubot. Pag sinabing walang kulubot, Diri goromos. Diri Kurumos, yung po ang pinadadaanan ng plancha. Ibig sabihin, talagang maganda tingnan yon yung nakaplantsa, di ba? Yan. Pag isinuot mo yung damit na hindi po nakaplantsa, kaya nga mayroon pong kasabihan yan, uy, yung kalanaton yung plantsa. Diba? Kaya yun po ang kulubot. Ibig Ayan. sabihin, pag kulubot ka, hindi po pwedeng papasok. Ayan. Ihanda natin ang ating mga sarili, mga kapatid. Hindi po ito biro. Yung sinasabi namin, hindi po biro. Dahil mayroon po yan nakasulat sa Biblia. Yun po, dapat yung sinasabi na kulubot, yun po ang ating pangdaraya dito sa sanglibutan ko. Hindi po tayo gumawa ng mga anumang bagay na hindi po utos ng Panginoon. Kasi sinabi ng Biblia, Papa Art, yung sinabi ng Biblia sa John, sa 1 John, chapter 5 verse hindi po ko magkakamali dun sa 19, ano? Ang sabi po doon, ang sanglibutan ay nakahilig sa masama. Ibig sabihin, mga kapatid, talagang tayo ay nasa sanglibutan. Kaya kung tayo ay mahina dito sa sanglibutan ito, sa ating pananampalataya, sa ating dakilang Diyos, no? Talagang madadala po tayo doon sa katunang sanglibutan dahil ang sabi po, ang buong sanglibutan ay nakahilig sa masama. Kaya gusto kong basahin, mga kapatid ko. Hindi lang, Papa Art, ha? Gusto ko lang basahin yung sinasabi ko para malaman po na mayroon pong sinasabi dito sa part po ng first para mapatunayan ito po. Sa 1 John chapter 5 verse 19, nalalaman natin na tayo'y nasa Diyos at ang buong sanglibutan ay nakahilig sa masama.
Tingnan niyo mga kapatid. Yun po. Kung mayroon po kayong Biblia dyan sa inyo, basahin po ninyo. 1 John chapter 5 verse 19. Kaya kung ikaw ay sa Diyos, dapat ay hindi ka doon, humiwalay ka doon sa takbo po ng sanglibutan. Dahil ang sanglibutan ito, ang ibig pong sabihin ng sanglibutan, ito po ang mga laman na nasa sanglibutan, yung kung dito ay sila po ay nakahilig sa mga masama. Ayan, oo. Balita mo. Talagang hindi basta-basta, Pastor, no? Hindi basta-basta yung pagsunod po sa ating Panginoon. Kasi yung sinasabi nga yung pulubos, pag mayroon tayong pulubos sa ano natin, tayo mismo natulan tayo ng ating kasalanan. Sabi ni Juan, kung hinatulang ka ng inyong puso, mas may lalong dakilat dyan kaysa yung puso ang ating Diyos na tagapagligtas. Ibig sabihin, tayo ang nakakaalam sa ating mga tayo. Tayo'y counted tayo doon sa Panginoon. Kung tanungin tayo, sigurado ba kayo na doon kayo pupunta? Ikaw ang nakakaalam sa iyong ginagawa. Sapagkat ang sabi ng Biblia, yung nga sinabi ni Pablo, gusto ko nang humiwalay sa katawang ito upang mapasa Diyos. Ibig sabihin, handa na siya at alam na niya yung kanyang ginagawa na mapasa Diyos. Yan. Ngayon, kung tatanungin niyo yung bawat isa na, ikaw gusto, ready ka na ba? Siyempre, hindi mo yan pwedeng hatulan. Pero, ang sabihin mo, ikaw ang nakakaalam sa iyong ginagawa. Dahil ang sinasabi, pupunta at babalik ang Panginoon, kukunin niya ang sa kanya at walang dungis, walang kulubot, walang kapintasan. Yung sinabi ng Biblia. Yan. Papatunayan namin yan sa Biblia na yan na nakasulat po. Yan. Yan po. Okay. Okay. Sige, Pastor. Okay, so Ano? punta tayo siguro mga second to dalawang music na lang tayo Sige. at unahin muna natin ito para sa mga panday. Panday. Oo. Karpintero. Karpintero. Anong panday yan? Panday ng itak? Panday, ng ano? Panday, basta lahat ng panday. Lahat ng panday yan. Karpintero o ano? Oo. Panday Lahat ng panday. Para sa inyo ito. Antonoghan Musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Kakurian at inaabat, yan ang nga panahon. Kay nga tanan mahal na ang mga papliton. Damuit na araba, ngan nagugutom. Kay ang panarabahuan, kamakuri pagpilmon. Salit-it ang trabaho, inuugupan ko. Bisan medyo makuri, kinaagwanta ko. Para mabuhit la itong pamilya ko. Padayon ako nga nagtratrabaho. Oo, panday gad ako, kaya siya inian iskil ko. Pero kontento na ako, mabuhila ang pamilya ko. Tunog hit akon martilyo, sirotsungan hit aksapyo. Hapamugas, bugas, libre ako. Kung may ada na pakyaw, malipayon ako. Makakabalon na ang mga estudyante ko. Ngan sigurado di na makukulog it ang kaldero. Ngan makakabalik hindi sa ukay-ukay ang misis ko. Ngan makakatilaw in marasa nga sabaw. Tambalhan ka masablot nganhin kahidlaw. Bisan kun hasugadla ng mga paagi, malipayon kami luyuhit ang kapobre. Oo, panday gad ako, kaya siya inian iskil ko.
pero kontento na ako. Mabuhi na ang pamilya ko, tunog hit akon martilyo, sirot sunganhan aksapyo, hapamugas ugas libre ako. Haakon pagkapanday, ako nalilipay. Bisan danay may trabaho, nandanay standby. Aton huna-hunaon, nadiri pirmi panahon. Danay waray ngandanay, may ada gihapon. Akon ginpapasigarbo, an akon kapanday. Kay bisan lakon sugat, diri harumamay. Tangkod nga pagtrabaho, ang ginbubuhat ko. Salit na tagusyait ak amo. Oo, panday kag ako, kay asya ini ang iskil ko. Tunog hit akon martilyo, sirot sungan hit aksapyo, pero kontento na ako. Hininga akon trabaho, hapamugas ugas libre ako. Bisan lakon sugat, kontento ako. Oo, tinuod panday na ako. Ayan. Amatuan panday lako. Okay. So, siguro Pastor, ma-last music kita. Pero saan kita mag-last music nga tuanay kita. Waray na comment na, Kuya Mac? Comment na? Kita naton. Ma-last music na kita, Pastor. Oo. Pero saan kita mag-last music? Bangin may mga comment. Ipapakantakan Kuya Mac. Sige, sige. Mananamilit kita. Okay na. Sige. Sige, Pastor. Mananamilit kita pansamantala. Panahon. Okay. Ilang mga salamat at mga nakatutok hindi ngayon ang programa. Amon po abi-abi nga ayaw ko mo huwag tayo magsawa sa pagkatutok po sa programa ito. At nawa kami pang hinihiling sa inyo na gabayan kayo ng banal na espiritu lagi. Ang kapayapaan ay sumain nyo lagi. Pagpalain kayo ng Panginoon. Mahal namin kayo, mga minamahal namin taga-subaybay, lalo na sa mga kapatid at aming mga kaibigan. Purihan po ang ating Panginoon. Ayan, again, amatoy Pastor Dong. Ngan, syempre, pansamantala kami nga magpapaalam ha iyo. Pero sano nato ninibuhian, makatuan kita mga prayers. Pero sano kita kumatuan mga prayers, kung may dani yung mga prayer request, o comments lang kamo. Sano kita kumatuan mga prayers, mahatagani kita yung last nga music. Okay. So, comments lang kamo ha. May panahon pa kamo pag-comment sa review. May niyo mga prayer request. Ha? Mga prayer request, ano? Ano po ang inyong ipapapray sa amin? Panalangin natin. Oo. Samtang nandito habang nandito,
Samtang naman. Sige. Habang Sinabi- nandito si Pastor at ano man ang inyong prayer request, Atin po, Ayan, ipaabot po ating- ninyo. At atin po ayan, ipanalangin. i-comment lang niyo ha. Ito po ay ano man, ito po ay karamdaman sa physical o spiritual at ito pong ipanalangin mga kapatid. Mag-comment lamang kayo. Praise God. Ayan, bagong lahat, ito ang ating pangkatapusan na musika. Ito. Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Maraming lingkod ng Panginoon na mahilig ng iba't ibang cellphone. Hindi naman masama ang gumamit niyan, subalit ang Biblia ay nakakalimutan. Cellphone o Biblia, kapatid, mag-isip-isip at mamili ka. Cellphone o Biblia, ano ba sa'yo ang mas mahalaga? Marami ang magagaling magsalita. Akala mo kung sino sila'y laging tama. Maraming alam na mga bersikulo, ngunit cellphone lang pala ang kapalit nito. Cellphone o Biblia, ano ba sa'yo ang mas mahalaga? Cellphone o Biblia, kapatid, mag-ingat, baka mabackslide ka. Maraming membro at leader ng iglesia, cellphone ang lagi nilang dala-dala. Kahit nagbabasa ng Biblia, nag-aantay ng mga ka-textmate niya. Cellphone o Biblia, kapatid, mag-isip-isip at mamili ka. Cellphone o Biblia, ano ba sa'yo ang mas mahalaga? Aminin na natin ang totoo, cellphone ang mas mahalaga sa tao. Nakakalimutan na niya ang Biblia, cellphone lalo na pag may camera. Kaya kung tatanungin mo sa bersikulo, wala siyang maisasagot sa'yo. Dahil ang lagi niyang iniisip, ang marami niyang ka-textmate. Kahit ilang beses nang pinagsabihan, napatayin ang cellphone sa loob ng simbahan. Siya pa ang nagagalit at nagtatampo. Ayaw magpa-rebuke dahil siya raw ay matalino. Cellphone o Biblia, ano ba sa'yo ang mas mahalaga? Cellphone o Biblia,
Kapatid, mag-isip-isip at mamili ka. Cellphone o Biblia, mas gusto niya yung may video camera. Cellphone o Biblia, mag-ingat at baka mabackslide ka. Kapatid, mag-isip-isip at mamili ka. Ano ba sa'yo ang mas mahalaga? Ano ang gusto mo, cellphone o Biblia? Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan ang matuan cellphone o Biblia, Pastor. Oo, ano, pamili, cellphone ng ka. Biblia. Oo. So, hindi ba nasa rin kayo? May da naman Biblia at cellphone. May Biblia na talagang cellphone. Pero maski may Biblia na ang cellphone, hindi pa rin binubuksan ang Biblia doon sa Pinupuksan cellphone. lang ang cellphone. Oo, ang cellphone lang binubuksan yung ibang apps. Ayan, siguro pagkatapusan na natin, Pastor, bago natin bitiwan ito, ay punta tayo sa prayers. At ibibigay ko sa iyo ang... meron bang comment yan, Kuya Mac? Baka may mga prayer request? Okay, wala naman daw, Pastor. Okay. So, siguro ibibigay ko na sa iyo ang pagkatapusan na panahon, Pastor, para may ating programa. Pastor Ruben Dudong Lata. Okay. Sa lahat po ay kami po ay nagpapaalam sa inyo sa pansamantalang paalam na kayo ay ginabayan nyo kami sa mga oras na ito. At nawa ito ang iyong maliit na lingkod nagsasabi sa inyo na mahal namin kayo. Nawa ay manatili kayong sa inyong pinalalagyan sa mga oras na ito. Ang Espiritu ang siyang laging manguna sa bawat isa at kapayapaan nawa ang nasa inyo at pagpapala. Kaya ito po, ngayon ay manalangin po tayo mga minamahal upang ang Banal na Espiritu ay hindi po hiwalay sa atin at lagi manahan sa atin. Bigyan tayo ng kapayapaan lagi na. Purihin ka ang banal sa oras ito, Diyos. Kami po'y nagpapasalamat sa oras na ito. Na kung paano, Panginoon, kanina kami po ay dumalangin sa iyo upang gabayan at salamat na ginabayan mo kami at naging payapa, naging maayos ang gawain itong programa nito. Panginoon, namin pong inahabilin ng lahat na nakatuto at nakasubaybay sa programa nito. Ingatan mo sila, Panginoon. Ilayo mo sila sa namang gawa ng kaaway, Diyos. Ikaw, Diyos, ang laging manguna sa kanila. Bigyan mo sila ng kapayapaan, kalakasan, kagalakan. Ikaw ang magbala sa kanilang pangangailangan sa bawat araw. Purihin ka, O Diyos, magiman sa amin sa tahanang ito. Ang ipong dalangin, ang banal, na lagi mo kami, Panginoon, pagpalain. Spiritual man, o ito may material man na bagay. At ang lahat na may mga karamdaman ng banal, pagalingin mo sa pamagitan ng iyong banal na Espiritu sa iyong kapangyarihan. Kaya ang lahat ng ito, Panginoon, sa iyo namin itataas sapagkat ikaw ang may-ari ng lahat ng bagay. Ibabalik namin ang papuri at pasasalamat sa iyo lamang. Dakilang pangalan ni Kristo namin Diyos at Pagligtas. Amen.
Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan. Waray na kita panahon, mga kasangkayan. Ayan. Pero shout out nga kan Ate Miles. Love it. Hello, Ate Miles. Enjoy lang kita, Ate Miles. Nga kan Ate Lita Balboy. Nagihapon Galban. DJ Alni Bulay. Nga kan Madam Losby Cabos Lakabal Bicani. Siyempre nga nagihapon natin mga kasangkayan. Nga kan Ate Gina Basilides. Nga dagihapon hanaton mga kasangkayan didaha barangay kan Sumangkay Balangig Eastern Samar padahan Anuwa family nga dakan padipiyo nga Madi Edita kaupo dan iyak mga kids. Siyempre nga dagihapon kan Padi Roaming ang Madi Maria kaupo gihapon ang iya mga kids. Ang Salazar Diagro family kumusta ka mo ni Grido nga nakang Papa Bini. Hello, Papa Bini, mga pay nga kulop. Man, siyempre, nahingalimtan ka, Pastor. Lunes siya ng adlaw. Oo. Ano? Ika-5 bulan Agosto na. Tuig 2024. So, salamat iyong oras kagin pahuram ang mga aton mga viewers. Thank you very much. Ate Miles, love it. Enjoy la ha samtang bisan samtang ada kita may mga trabahoon ada enjoy lang kita Ate Miles. Yan, si Ate Miles love it from Finland. Ayan. Ngan siyempre naton mga ka-GC ni DJ Alni. Kadakan Ate Rosa ano ba yan? Ribarte. Ayan. Gusto rin ko revival. Ribarter. Ayan. Ngadakan Ate Rosa Ribarter. Siyempre ngadakan Kuya Terso Maragrag. Ngadakan Kuya Regino from Talisay, Cebu. Ayan. Mga giwananon ini, Pastor nga aadahan nagkalain-lain nga lugar. Kuya Terso. Kanaliwat kan Ate Rai, Saudi. Ayan. Kan Raksot Ay. Hello, Raksot Ay. Diri Husay ay. Oo, Raksot Ay, Tiya Karuyan. Pero mahusay ini. Oo, kay baliktad man. Ayan, Raksot Ay. Hello, kumusta? And siyempre, ayo nga mga viewers, akong isa-shoutout kihapon, pisan anwaray nga mag-comment. Sila pinagihapon ang mga nag-comments. Thank you very much sa iyong tanan. Nan akon kaabay-abay, amon kaabay-abay diding hey Pastor, hi Kuya Romar Samson, ang pinakakusgan. And siyempre, ininiubos na sangkay, ng tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa, magsisiring. Sabay pa ada kamo permi ang maupay nga panlawas ngan permi kondisyon samtang nagkikinabuhi ang matag adlaw. Ngan good afternoon ha aton nga tanan maupay nga kulop. Ngan God bless sa aton nga tanan. And I love you. Bye-bye for now. Dalayaw ng Diyos sa waray katapusan. Ako mas